Baita pa. Hello mga subscribers, muli din po tayo kay brother Loreto Angulo dito sa may Barangay Tambuan, Arayat, Pampanga. So we will be holding their fiesta at this coming Sunday. Yan. So sa lahat po ng mga taga-Buan ay shoutout namin ng advance Happy Fiesta Tambuan, Santo Niño this coming Sunday. Ayan. So sa lahat po ng mga bisita ng Baho Tambuan, so ayan, punta lang po kayo dahil fiesta. Okay, invited. Siyempre si Mang Kepi, maraming tropa rito. Ayan. So again, this is the, sabi nga, kanina nagka-problema to si pare kasi gawa ng over fatigue. So okay man dugo niya ngayon, no? Normally, just we will relax his body para naman magkaroon siya ng relaxation. Ayan. So ito yung purpose namin ngayon. And watch you po till the end. Again, sa lahat po ng mga Angulo at Garcia, no? At Garcia clan, both them are shout out. Siyempre, yung anak po niya nagtatrabaho sa Japan ba? Yung dalawa, ano pangalan? JP at Eloy. JP at Eloisa, sa inyong dalawa, shout out. Mabuhay kayo and God bless. Patuloy nyo masipagan at pagtulong sa magulang sa paggantian ng susi ng tagumpay. Hindi mo kami guys. Lord, shoutout nga pala sa Kembaw, ayan, sa mga Kembaw family dito. Ayan, sa mga tropa sa Salvador at Kembaw family, sa nila, shoutout. At kagabi sila yung nagpa-therapy, ayan, guys. Ayan, kay Bro Anvin yan, sa may, dito. Basta Banarayat. Kamba. Hindi, like, Katangga sa nila. Paguntang ay. Kamba. Yeah, paguntang Lakyos. Yan, sa Lakyos, yan. Sa Lakyos nga, Lakyos. Shout out din sa family ni for having a dinner. Yan. So again, sa lahat ng mga subscribers to likers, hindi lahat, shout out. And siyempre to my family, to friends, sa mga anak, sa mga pamilya, shout out to you guys. Siyempre sa ating mga subscriber dyan, patuloy sa inyo na sumusuporta. Siyempre, shout out din dyan sa may kandating, sa may Santa Cruz, ang Altok Boys dyan. Yeah. Sa inyo lahat, shout out guys. Watch you pa din din. And again, sa mga De La Cruz dyan, sa may Santa Cruz, kila ate dyan, sa inyo lahat, shout out. Siyempre sa mga kamag-anak dyan, sa mga Salak clan, and De La Cruz, and Garcia clan, sa inyo lahat, shout out. At sa mga Humor clan, shout out. God bless guys. Lord, maraming salamat po sa Indian Kalakasan. Salamat po sa at least wala pong nangyari kaya panulit ng Panginoon. Sa Indian Kalakasan Panginoon, i-bless mo itong tao ito. Patuloy trakasin, pasanahin. At muli Lord God, bigil Lord God, siya gagawin muli. I-bless mo kanyang pamilya po. Mga isang dalangin na siya bless our carry for today. In Jesus' name pray. Amen. Nawagan ko siya. Ngayon ako pare, baka balita ba? Patra mo. Lumanta kanya ng Lord. So, purpose ng massage therapy, what is the purpose of massage therapy? Para ma-educate ko kayo kung anong purpose nito, blood circulation. Ayan. So, blood circulation, anti-stroke, anti-stress, so reducing yung mga spasm. So, purpose nito. So, yung mga purpose talaga ang massage therapy. Iba yung hilo po, iba yung massage therapy. So, massage therapy ay nagbabalance lang ng condition of your body. Natanggal yung mga bara-bara. Hindi ko yung mag-circulate yung dugo. Diba na? So, ito ang purpose ng massage therapy. Iba po yung hilot-hilot lang, iba yung masamasay lang. Ano po yun? So, yung mga huminto, mag-isip kayo. Saan yung intense nyo? Di ba kaya? Tuloy kayo, anong balik kayong balik? Diyan pala sa may Padillas, diyan kay parang Dong Padillas, bike diyan sa may harap ng Pantakakis, sa may 7-Eleven, siyo pare. So yung pamilya Padillas, Dong Padilla, shoutout siya bro. Ayun mga kasama natin dyan. At siyempre sa mga lahat ng mga Tangle Boys dyan, Pink Sunday, sa inyo lahat dyan, shoutout. Mga basketballista dyan, mga senior at junior, shoutout. Papawas Boys yan.
mapapansin po natin, si Pablo Leo talaga, ito talaga yung pinising na yung problema rito, na-overpatig. Pahinga. At mataas yung presyon eh. Kasi katuwa na ito. Ito nga natin therapy. Ano pa rin? Pagkatapos ito, pahinga ka ha. Huwag mo lang. Huwag mo na pa, relax mo na sa therapy. Hindi na kayo parang Leo David, shout out. Ayan, dyan sa may kutod. Hindi nagpabento sa therapy yan sa likod. So far, so good na siya. Sa iyo pre, sa iyong pamilya, yan. Shout out Leo, yan. Sa kutod, yan. Sa Leo David. Pabento sa kanila para. Yan, na-overpatig din. At siyempre sa Vicencio, yan, sa may dating Dudurot, Vicencio family, kaya sa pamilya ni Nanay Belen, shout out sa iyo dyan. Yan. Siyempre, kaya po na sa kanyang pamilya, shout out. At kay Tatang Sally Salak, shout out. Ayan, sa mga kagyat dyan at mga Gutierrez sa may sentro ng dating, shout out. Paring Ray Liguman, shout out. At kay Kernel, shout out. O sa ating buting kaibigan, si Justice Jojo Maya sa'yo. Pre, shout out, mabuhay ka. Robin Lusong family, shout out. Ayan. Shout out pa yan. Magsibigat tayo, wala kayo, mayroong blessing. Nag-umpisa pa lang tayo. Pag pinagpatay ng Lord, ayan, shout out sa inyo yan. Pero shout out, birthday, ayan, birthday, 14-15 na yan. So, shout out, LC Live, shout out sa iyo yan. At, siyempre, tomorrow is your birthday, happy advance birthday to you, yan. Kay Lovely, yan, Lovely LC, yan, Castro. Shout out to you for your birthday. May you have more birthday to come. God bless and to your kids and to your career. Mabuhay ka. Patuloy ka sa Diyos. Siyempre kaya Pulita, sa ating papalakad na pasyente natin niya sa may Santa Cruz, Kadating Ray, Pampanga. Si Apolita po ay lumalakad na po for 21 sessions. Siya po ay bedridden. Sa iyo, Apolita, Vicencio, shout out to your family. Ayan. Tsaka sa iyong anak dyan na good accommodation kay Madero Mangkepe. Shout out. Ayan. May pare, no? Ano? Bira tayo yung mag-load ng ganito yun. May pare, mahaba. Mostly, baik nila pare. So, ang massage therapy, hindi po ito magic. Ito po ay proseso. Po ay ginagawa ito ng proseso na mayroong tinatawag na program. Hindi po ito na galing na lang manghilot, i-driving stroke. No. Naka-program po yan eh. So may mga fiber po yung muscle natin, may mga hibla ng muscle yan. Eh kung talagang nag-aral, good dyan. Ano kung nag-aral yan, experience lang, bad dyan. Kasi may mga fiber ng muscle, tatamaan sa maling hagod. Pare, tamang hagod. Mura, mamumura. Mamumura ka naman. Saan mo ito pupunta kanina? Bakit? Wala lagi na. O condolence ngayon. Nicolas, Abeldo. Bulaw. Ayan, sa pamilya ni Nicolas. Bulaon, ayan, siya condolence to the family. Hindi napunta si Pablo Loreto na
Na-injury. Nasa Mandasi. Mandasi yan. Tumaas kasi yung presyo. Kasama sana ako pupunta rin. Kaya Nasama sana eh. Nagpaiwala kasi yan. Medyo, alam mo na. Nagdoremi. Check up mo na. Safety first naman. Wala ka. Pitik-pitik lang. Pare. Ano mag-circle yun? So this is the upper therapy ginagawa natin kay Padre Loreto. Since ito yung problema niya na lang, nakakalakad naman siya. So I might able to focus on his left upper limb stroke affected. So ito yung pinapokus ko. So ito yung biniblog ko since ito yung may problema. Ito, okay naman itong mga part ng iba. So ito yung pinaka-focus ko. So this is the massage therapy. So tinatawag yan. So every fingers, yan, every movement, yan. May mga program yan. May mga bilang yan. Mga tamang anggulo yan. Yan. Sa proseso yan. Kaya ang anggulo nito, pilido nito eh. May anggulo. So again, huwag po tayong sumuko, mga stroke patients natin. So siyempre, yun muna yung nanampitan natin sa Diyos. Yan, sabi nga sa Mark 11:22, have faith in God. Magkaroon tayo ng pananampalataya. Magtiwala tayo sa mga tao ng gagamot. Kasi pag wala kang tiwala, paano magagaling? Kasi kung kontra ka, kinokontra mo yung manggagamot, kinokontra mo si Mang Kepeng, paano gagaling yan? Dapat supportahan. Kasi nga, ang purpose si Mang Kepeng is magpagaling. Hindi yan magpagaling at tumulong sa mga tao na tama rin? Si brother na anggulo na bala sa inyo. Punta kayo na pare. Punta ito, magtalong kayo na pare. Yan. Ang mahirap kasi, kumukontra ka pa. Diba? Kung kasi kumukontra, wala. Hindi gagaling. Diba? Gumagaling na, kumontra pa. Gumagaling na, patuloy-tuloy ba? Tuloy-tuloy. Kasi mahirap pag gumagaling ka na, bigla kang kumontra, patay. Kaya gumagaling, sabi, may improvement. Kasi oo, tulad ng sinasama ng Diyos. Mahirap kasi pag-kontra. Itong bagay pag may kontra, may bida. Yun. Ano kumontra? Gumagaling ang isang stroke patient. Diba? Maganak ka. Kasi nga na-improve. Again, nasa Tabuan po tayo ngayon, Tabuan. Tayo sa baluarte ni Anggulo. Ito parang hindi na dapat. Ito parang hindi sa atin, parang tropa na to eh, tropang makulit to eh. So, during pandemya pa kami nagsama na ito. Siyempre, kailangan natin tumulong sa kapwa na parang hindi pwede. Puro kabig. Sorry. Diba? Ako tingin ko na pare. So ito talagang papokus ito pare. Lali ba pa? Yung kamay na. Sabi nga, Diyos, walang imposible. Ito nga sa Philippians 4:13, I can do all things with Christ. Wala kang pera, manalangin ka, magtrabaho ka, magkakapera ka. Hindi pwede manalangin ka lang. Dapat, manalangin ka, magtrabaho ka. Kaya nga sabi sa Bible, sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. May kapitbahay kang masenso, maganak ka. Kasi nagsisikap siya. Magawa siya ng bahay, maganak ka. Bakit? Thank you Lord. Nagsisikap siya. Panalangin mo, ikaw din. Huwag ka maingit. Kung ka, talo ka kasi, tamad ka eh. Baka next time, kung naman ang masenso, di ba rin eh? Masenso ka. Sikap ka. Walang tao masenso yung sisikap. Sumabili isang bagay, lahat ng tao, ito fail, dapat sikap. Hindi kita mo yung pagpupunjigin mo. Hindi kita mo yung resulta. Parang alikansyan eh. Yung alikansyan, nulugan mo. Hindi mo nalalaan, dumubulok.
Yung tinatawag na, pag-ipon. Diskarte, pare. Kung sa mga kepeng, mapasya sa mga tropa, di ba? Sa bahay ka, mainit pa sa bahay, ang ginagawa. Raos din. Ano? Baka may namang pipilihan tayo. Hindi ka dyan Manyaman. Pare. Next. Okay, sa muli po. So, siyempre, mamasasya natin for the massage, kuryente, same procedure. So, pinakita ko lang sa inyo na kailangan talaga i-therapy yung mga stroke patients. Bakit? Kasi nga, to avoid stiff of the muscle, ayan, kita mo ito kami. Sige pare, tas mga pare. Yan o, nakita mo ito. Hindi mo tinirapy, maninigas lang yan, di ba pare? Maninigas lang yan, wala mangyayari dyan. So, we need therapy, massage therapy, exercises, proper diet, at siyempre, unang-una, yung ating faith in Lord. We need to pray, we need to worship God in spirit. Nasa muli po, ito po si Mr. Mangkiping to, Travel Stroke Therapy, yung ating kaibigan na stroke patients na process of recovery na. Yan, si Loreto Angulo. Yan, dito po sa Barangay Tabuan, Arayat, Pampanga. Okay. And again, binabati namin ang Tabuan ng advance happy fiesta this coming Sunday. Punta kayo pag invited kayo. God bless guys.